Sports News Pitch mga idol, nagbabalik LeBron James at Russell Westbrook. Yan ang ating pag-uusapan. Shot here. Final seconds. Bryant for the win. Bang! Kahit bigong manalo ang Los Angeles Lakers sa kanilang unang laro sa regular season laban sa Golden State Warriors, ay nagawa naman ni LeBron James na lagpasan ang former NBA player na si Dirk Nowitzki para maging 12 all-time list para sa may pinakamaraming 3-pointer sa NBA history. Yes mga idol, nilagpasan lang naman ni LeBron James si Dirk Nowitzki na kilala bilang isang shooter. At isa pang kahanga-hanga kay LeBron mga idol ay hindi naman ito kilala bilang isang 3-pointer. Pero sa nagdaang panahon mga idol, simula nang ito ay naglaro sa NBA, ay unti-unti niya itong inimprove ang kanyang sarili at kahit na ang kanyang ibang skills. Kaya dito talaga natin masasabi mga idol na ang work ethic ni LeBron James ay grabe. Kumbaga mga idol, hindi siya kontento kung ano ang meron siya, kung hindi mas ini-improve niya pa at dinadagdagan. Kaya excited na rin ako mga idol kung magagawa ba ni LeBron James na lagpasan si Kareem Abdul-Jabbar para sa all-time scoring list sa NBA history. Yan ang ating aabangan. Samantala mga idol, bagamat pangit ang laro ni Westbrook kahapon sa unang laro nito kasama ang Lakers, ay may dahilan naman pala yan mga idol. At ito nga ang nakikita ng mga fans ng Lakers na dahilan kung bakit nag-struggle si Westbrook kahapon. Para sa mga fans ng Lakers mga idol, ay mali ang paggamit ni Frank Vogel kay Westbrook. Imbis kasi mga idol na pangunahan ni Westbrook ang Lakers bilang point guard, ay sinabayan din ito ni Rajon Rondo na isa ring point guard. Kaya ang nangyari mga idol ay naglaro si Westbrook ng off the ball na malayo sa kanyang nakasanayan. Na mas mainam sana mga idol kung si Westbrook na lang ang magdadala ng bola at magsiset ng play para sa Lakers para naman mapakita ni Westbrook ang kanyang tunay na laruan. Kumbaga mga idol, nag-struggle talaga si Westbrook kahapon kasi bihira siya makahawak ng bola. Kung wala naman kay LeBron ang bola ay na kay Rondo naman ito. Kaya nahirapan talaga si Westbrook na makasabay sa opensa ng Lakers kahapon. Kaya mas mainam sana mga idol kung si Westbrook na lang ang mangunguna sa pagdadala ng bola at si LeBron James naman ay aalalay na lang, samantalang si Rajon Rondo ay magmumula na lang muna sa bench para makakuha naman si Westbrook ng kanyang rhythm sa kanyang laruan. Pero kayo mga idol, sangayon ba kayo sa mga sinabi ng fans ng Lakers na mali si Frank Vogel na pinagsabay si Westbrook at Rondo kahapon? So hanggang dito na lang tayo mga idol at huwag nyo namang kalimutang mag-subscribe bilang pagsuporta.